Ito yung family farm namin. Ito yung so ganun kalawak. Ito yung lawak na lupa na dito. Punta tayo dito sa ano, nasira to noong bagyong Odette. Nasira. Hello Balan! Balan! Balan, Balan! Ah! Baka dumaan dyan. Saan? May honeybee dyan. Saan? Dito, may ikat ka doon. Balan! Balan, Balan! Gutom ka, Balan? Balan? Gutom ka, Balan? Saan Balan? Balan! Dito? Dito? Yan. Ito yung mga konti na lang mga manok kasi nasira nung bumagyo. Ang ano niya, oh, ang amo nila, no? Ito, konti na lang manok. Sa, oo nga. Lagyan mo ng ano yan. So, yun ninakaw na kasi. Yan. Yan. Balan! O yan, ang may pabo. May pabo sila. Yan, pabo. Yan. Maraming pabo. Di ba nanghahabol yan? Di man. Hindi. Ay, ambot ka, ning laki. Yan, ako parang iba yan, oh. Yan. Mabuti hindi ninanakaw dito, no? Ito yung pinaka dirty kitchen. Nasira na kasi yung ano, nasira nung wala nag-aalaga. Bihira nang mapuntahan. Yan ang mga ano. Yan. Super liit. Walang nag-aasikaso. Yan, manok. Yan. May mga nasira siya nung bagyo. Yun, oh. Nasira. Nasira nung bagyo. So yung mga puno ng niyog na natumba ng bagyo, yun, maraming puno ng niyog nasira. Nasira. Ito, mandaming labong. Ay, ang daming labong. Uy, ang daming labong. Ito yung labong. Ang mahal nito sa ano, labong. Marami siyang ano, labong. Yan. Nasira na pala ang mga ano. Yan. Yung kalapati. Maraming kalapati dito. Yan o. Napaka-amo nila. Maamo lang. Maamo lang. Masyadong maamo. Maraming nasirang puno. Maraming puno na tumba. Grabe. Yun, hanggang doon. Malawak ito. Malawak tong ano na to. Lupa. Daming ano dong, oh, labong. Mahal yan sa ano. Yan, oh.
Ganito pala dito. Yan. May mga ano siya. Ito ay rest house ng kapatid ko. Bunso. Yan lang. Yan lang. Walang mabuksan. Yan. Yung may mangga oh. Mangga. Hilaw? Masarap na ba yan? Ating ano? Ano natin ito? Ay, may mangga. Ay, may itlog pa doon. Uy, may itlog! Nasa nilaw eh. Shane! Shane, may itlog. Shane, oh. Yan. Kunin mo. Asa? Yan. Naglok ko. Itlog! Uy, itlog! Pwede to, ano, itlog. Liit, ano. Kung saan na nangingitlog. Kung saan na Tagalog, oh. Mabaho lang siya. Mabaho? Ano kaya to? Dito ko na itlog. Koy, tema may itlog, Koy. Ano kaya to, Koy? Itlog. Basta bantam to? Ano si banda? Yung maliliit na ano. Kung saan lang sila nangingitlog. Ay, ano pa naman yan, Koy? Nanghahabol. Nanghahabol yan pag sila yung nagulo. Yung ano, yung mga bubuyog. Oh, may ano pala dito, oh. Ito yung isang rest house. Wow, may bayabas, oh. Ilaw pa siguro yan. Yan. Bayabas. Ha? Ilaw pa na, dahil po na. Malalaki to? Kinos. Nalamay ako. Oo. Nasaan yung tumabing yung likod? Pwede nga dito. Na bayabas? Mag-ano daw kami. Ano na? Tanom daw kami, ano, Niyog. naman. Nasaan yung tumagilid na ano? Daming ano. Daming ronyong. Ito. Ang tawag nito, tanglad. Maraming tanglad. Ito yun, oh, yung kanilang rest house. Bahay kubo, tumagilid na nung sinira noong bagyong Odette. Yan, oh, umalis na sa puno. Kaya delikado na siya. Pares na alis sa puno. Delikado. Ay, talagang gata. Ha? Mangga. Oh, nakita ko, no, mangga. Hindi pa, ano, Carl, hindi pa ito mismo yung may bahay sinalula noon. Nandoon sa may, ano pa yun, malayo pa, malawak din yun. Puro niyugan yun. Puro niyugan. Ano yan, ma? May tubig? Ang tubig dito sa ilaha.